Hi ma'am, good afternoon. Good afternoon mga moms. So, nandito na kami sa Salagdoong Cafe, ha? Marami. Dinamos. Patis. Yes, lahat. Good for the kidneys. meron sila mga shake, di ba? May mga shake, merong hot beverages, may fruit shake, vegetable shake. May mga finger, oh. Ha? Foods. Saan daw ba tayo mag-lunch? Sa ano? Ay, ayan yata good for, one person lang yun eh. Ano yan eh, parang value meal. Yan. Mga Bex. Ano, nagkagutuman na. Ay! Where's my bag? Ay, ito pala. Wala si Roman. Oo. Ako nag-order. Ako nag-order ako. Tayo, dalawa nga. Ha? Tayong dalawa nag-order. Ang yaman-yaman mo. Ayaw mo bawas. Uy, wala nga akong dipit na naikalim. Kausap nila si visiting palaging gutom para sa lunch. No sugar akin ha. Coffee? Yeah. Mag-coffee muna ako. Aray ko. Ambak. Ay, tatalon? Kayo? Ako ayoko. Ayoko na, uy. Okay na. Yes. Diba? Kauna na ako. La, lalim naman. Palawan. White sound? White sound? Smile ba? Pag-smile. Pag-smile ba? Pag-smile. Dito ako para umukha akong maliit. Uy, maingay pa. Ready. 1, 2, 3. 2 seconds na. Salong ka na. 3, 2, 1. Salong dito rin? Video na lang, was. Video na yun. Okay. Picture sa Video, was. Isa. Video daw. Ay, sa blackout yung video. Meron na po, Ano background no? Jikot no? Maharot na yung mga bayan. I love Sikihor. May pasok lang. Ikaw kasi bating, uy. Baba. Mga skandalosang friend. Picture. Ay, saan mo pala? Sila, uy. Pinarap kita na lang. Nagkakaw na kita na. Hala! Marag monument. Putro dyan. 3, 2, 1. Taas na. Oh, dali. Ano pa kang? Picture ka. Picture 1. Hindi, dali. Picture muna tayo. Wala mo isang monument. Marag monument. Wait, dali. Selfie. Ti. Yan. Yan. At taas yan. Uy, sa akin, may nangagat. Dagan kayo din. yung sa akin hindi pa nagtatanggal, oh. Yung pinahid natin. Ang dami nga. Hindi, yung pinahid ba? Bago.
ina mo. Uy, tumalon ako kanina dahil. Wala ka. Nagawa na namin yan dati. Nakapunta na kayo doon? Yan, ito dito. Nasa lilim. Hala, Marian. Tago mo na kaunti. Bakang, ano ba? Bakang. Naghahanap ka na naman ng kalaro. Gahit! Si Bakang, matumba. Ayan. Ayan na. Tara! Hala. Akala ko ba mga sirena nandito? Bakit kayo tagilay? Nag-eek. Ang kilay ba yun? Buo pa rin. Ang blush at ang red glossy lips. Ha? Grabe si Bakang. Eh, kaya lawas na yan. Hindi siya malunod. Hindi siya makuha. Ay, dito talaga. Photoshoot. Sa swimming pool na sa park. Ay, sa park. Naipay last. Dito ginaikan anan. Tunay duyan-duyan nga. 360. Oh. Apit mo ito dito. So hoton dito. Ayun, inta mo ato sa Ay, ito manguli. Plaza ng hapon. Utang Plaza. Uy, sa public ba? Maganda. O bukas dito nanda sa plaza. Og Pero isang basaan lang tayo ngayong araw. Bukas tuyo, picture-picture na lang yung walis ting-ting, ana. Gusto mo katong Sa mga over... paway sa ka sa beach ka nang mag-vlog lang ka dito sa Pandisaya. Hala! Ito si Joshua o si Ann. Na ay drone. Ito ras sa limit. Na siya eh? may mga nanlilibak po talaga. Tugali. Kalideriya ra. Mayari lang sa akin. Siya ka pinapero. Oh, kaya nga, mag-ambak na. Pwede naman i-zoom yung kay Rhea. Maganda yung kay Rhea. May-zoom mo. Bakang gamita oh. Waterproof. Ay, ito si Rhea, oh. Ano, sa dala niya. Ikapoy na sa basa. Dala na. Okay, Anseng, go, ready. Yan, una Julo. Ay, di siya pwede tumar. Ay, mababa kasi. Doon mag-ambak. O, dyan siguro, kalaban naman Gina. Miss Wang. Marag si Kuan, mamasita sa una na niya buhok. Oh. Sarap magbabad kasi malamig po yung tubig. Parang Boracay yung peg nitong ano na to. Ay, ganito din sa Palawan. Parang sa gusto niya sa birthday niya kaya pupuntahin na naman tayo sa Boracay. Kailan ka birthday niya? Bacolod. Hindi, April. April. April yun. April 33. Diba? Birthday ni Kalasita. Yan, to sita 24, ako Pag Boracay, nana po yung 21, Plaridel. 16 gina Pag siya. Boracay, diretso. Si Mama, yung birthday certificate 16 yun, pero nasanay siya ng 21. 21 siya ka birthday. Para dili alam. na bito Ang mag-sip. ilan niya birthday niya 21, yun pala sa birth certificate 16. Pwede naman diretso, di ba? Mas diretsong Bacolod. Plaridel. Gusto siya 28. Plaridel to Boracay meron. Ah, diretso. Follow to Boracay. Na, may paboracay na kaagad. Sisimula pa lang, di ba? Di Polo Park? Oo. Ano pa lumagete? Padumagete. Si Oyong yan. Anong dahon ko Ay, pagkawas si yung ganito, abay ninyo, ano siya? Yung Marfil kita. Ako yung video. Nakuha na ko sa video. Ang Marfil yung babag-ambak ko yan. Oo, kapag video na slow motion ito. Ito sila sa ubos. Video ko sa inyo. Ganano to dako kay. Ganano. Wala mambak si Inday ko. Dai mo selfie dala. Ah, tata. Alay na po! Alay na! Ayun na, so while we are uploading our videos and photos, Marian got her snack. Ako naman ay kape with calamansi. Try nyo to mga moms. Alam nyo, talaga i-recommend ko sa inyo yung ganitong klase na kape. Black coffee siya, no sugar, no cream, tapos calamansi. Depende sa inyo, 2 o 3 pirasong calamansi. Napakaganda siya for your digestion, for your intestine. Kasi ang ganda ng pupo, nakaka-cleanse.
Ayan na sila, busy na mga akla. Kanya-kanyang photoshoot. Thank you so much. Naku, masaya pa, marami pa kaming pupuntahan ng mga tourist spot dito sa Siquijor. Actually, not just the Siquijor, pero yung Philippines mismo, napakaganda. Napakarami pa mga isla na dapat puntahan. We have 7,000 plus islands, 'di ba? So 100? Ha? 7,600 na, 'di ba? So napakarami. Napakarami nyo pang pwedeng pasyalan. Kaya sa ating mga Department of Tourism, sana patuloy pa ninyong palaguin ang pag-promote ng ating turismo, especially to all the content creators, vloggers, no, sa mga lugar. Kasi napakayaman talaga ng Pilipinas. Sa mga pumupunta sa mga Yes. tourist spot, sana ingatan na pinupuntahan nyo. Yes, ang mga basura, 'di ba? Tapos yung mga poging lifeguard. Ala. Dito ka? Feeling ko dito na ako titira. Hala! Hala! May sumimple ng lande. Ayun. Pinahiga ako ba? Ayun. Yung pinahiga ako sa tubig. Ay, sandali, nag-charge ako. Bawal dito mag-smoke ba yun? Ay, lagi mo pa. Sa may pula. Si Ma'am Shi. Pwede dito daw, di ba kuya? Doon. Si Ma'am Shi? Awat-awat mo. Ayun pala. Ayun pala. Kasi baka kape. So, that's all for now mga moms. Kita-kits sa next destination namin dito sa Siquijor.